Annyeonghaseyo, 선생님 CG Vlogs입니다. Welcome to my YouTube channel. Kung hindi ka pa rin nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest uploads. For today's video, so itatakal natin yung mga susunod na step pagkatapos mong maipasa ang EPS-TOPIK examination. So marami po kasi nag-PPM sa akin, marami nagtatanong ano nga ba ang mga susunod na hakbang pagkatapos kong maipasa ang EPS-TOPIK examination. So in this whole video, pag-aaralan natin o i-explain natin kung ano yung mga susunod na hakbang pagkatapos mong maipasa ang EPS-TOPIK examination magmula medical hanggang makarating kayo sa bansang Korea. So stay tuned mga guys. First is the first medical examination. So after ni POEA maglabas ng final list ng mga passer ng EPS-TOPIK examination, so kailangan nyong pumunta sa isang POEA accredited medical clinic para mag-undergo ng inyong first medical examination. So kailangan nyo magpa-medical doon. So lahat ng process ng medical nila kailangan nyo i-undergo. Then kailangan nyo makuha yung medical certificate na gagamitin nyo para ipasa sa POEA sa Ortigas. So kailangan nyo lang din magdala ng inyong mga valid ID at the same time your passport para sa inyong reference. Number 2 is to submit your medical certificate and passport copy to POEA. So kapag si POEA naglabas na siya ng date kung kailan kayo pwedeng magpasa ng inyong medical certificate and passport copy, so kailangan nyong pumunta kay POEA Ortigas to submit your medical certificate at the same time your passport copy. So meron din kayong form na i-fill up dun kay POEA, so kailangan nyo lang din sagutin yon. Then ipapasa nyo siya kasama ng inyong medical certificate at Xerox copy ng inyong passport. Next is to create EPS account. So kailangan nyo pumunta sa eps.go.kr para makapaggawa kayo ng inyong EPS account. So ano ba yung EPS account? So yung EPS account na yan, so dyan nyo makita yung progress ng papel na ipinasa ninyo kay POEA. So makikita nyo yung progress ng application ninyo sa South Korea. Kung ano na nangyayari dun sa papel na pinasa ninyo. So ang gagawin ninyo, pupunta kayo sa isang internet browser. So itatype nyo lang dun sa search ng URL yung www.eps.go.kr. So ganyan yung itsura ng kanilang website. So yan yung website ng Employment Permit System. So kailangan nyong magawa ng inyong account. So kailangan nyong i-click yung sign up. Okay? So yan yung button na yan, yung sign up. So pagka-click ninyo nung sign up, so yan yung lalabas. So kailangan nyo lang din i-next. Okay? Pindutin nyo yung next. So pag-click nyo nung next, so yan yung lalabas. So kailangan nyong ilagay dito yung 16-digit serial number ninyo na makikita ninyo kapag nilabas na yung resulta ng passers. Then, dito yung passport number ninyo, then click confirm. So, yan yung example ng EPS account under the View Immigration Process button. So, dyan yung makikita yung progress ng papel na pinasa nyo kay POEA at para syempre alam ninyo at updated kayo kung magkakaroon na kayo ng employer.
Next is job seeker roster forwarding. So si POEA, ipapasa kay HRD Korea lahat ng papel na ipinasa ninyo. Then titignan ni HRD Korea yung mga information ninyo kung tugma sa mga information na nasa kanila. So kapag nakalagay sa job seeker roster forwarding ninyo is sent, ibig sabihin na ipasa na ni POEA kay HRD Korea yung papeles ninyo na pinasa sa kanila. Next is job seeker roster approval. So kung yung papel na pinasa ninyo kay POEA na nasend nila kay HRD Korea ay walang discrepancy, ibig sabihin nagtali lahat ng information ninyo, so i-approve na nila yan. Ibig sabihin yung application mo is waiting na for employer, na mapili ka na ng employer. So dun sa pinaka right side, so makikita nyo yung date kung kailan na-approve yung papel ninyo, yung roster ninyo, at yung validity ng inyong job seeker roster. So makikita nyo doon is 1 year lang yung valid, pero after 1 year, kapag na-lapse na yan at hindi pa rin kayo napipili ng employer, so kailangan nyo lang pumunta kay POEA para ipa-renew yung job seeker roster ninyo. So lagi nyo tatandaan ang pagkapasa po ninyo sa EPS-TOPIK examination is valid for 2 years. Next is employment permit issuance. So sa EPS account ninyo, kapag nakalagay sa tapat ng employment permit issuance is issued, ibig sabihin ay napili ka na ng employer. So ito yung pagkakataon sa buong proseso na napakasaya at the same time nakakakaba. Okay? So magsaya ka na at syempre i-ready mo na yung sarili mo para sa mga susunod pa na hakbang ng iyong proseso. Next is standard labor contract forwarding. So after mo mapili ni Korean employer, so i-forward nila kay POEA yung kontrata mo. So hindi mo kailangan pumunta agad kay POEA after mo magkaroon ng API o yung employment permit issuance. So kailangan mo munang intayin sa EPS account mo sa tapat ng standard labor contract forwarding ay contract transferred bago ka pumunta kay POEA. So kapag nakalagay dyan is contract transferred, agad-agad kinabukasan pumunta ka na kay POEA para pumirma ng iyong kontrata. Next is standard labor contract signing. So after matransfer yung iyong kontrata kay POEA, so kailangan mong pumirma ng kontrata sa POEA or TIGAS. So ano ba nilalaman ng kontrata? So nandun yung pangalan ng company ninyo, pangalan ng amo ninyo, address ng company ninyo, contact number ng company mo, yung pangalan mo, address mo, contact number mo, job description mo. Okay, nandun yung lahat. Accommodations mo, nandun din. Okay? So, kailangan o napakahalaga na basahin mong maigi yung information or picturean mo para at least pagdating mo sa bahay, ma-search mo kung anong itsura ng company mo at maipagtanong-tanong mo din kung may Pinoy na doon. So, marami namang FB groups na pwede mong i-post or itanong kung meron bang Pinoy dun sa company na mapupuntahan mo. So, bago mo pirmahan yung kontrata, make sure na naintindihan mo lahat ng laman ng kontrata. Kasi kapag napirmahan mo na yon, hindi, na siya, unvoidable na. Okay? So, hindi na siya pwedeng baguhin o bawiin. So, kailangan naintindihan mo lahat, especially yung job description mo, alam mo yung trabaho na papasukin mo. Okay? Tanong, pwede po bang i-reject ang kontrata? Pwede po. Pero sayang naman po yung opportunity kung i-reject nyo lang yung opportunity na ibinigay sa inyo kasi maraming nag-iintay ng employer.
Next is second medical and TB test at St. Luke's or Makati Medical Center. So after nyong pumirma ng kontrata, so bibigyan kayo ng POEA ng instruction na kailangan ninyong mag-take ng second medical at tuberculosis test sa St. Luke's or Makati Medical Center. So kung saan po kayo nag-first medical, so I suggest na doon na rin po kayo bumalik for second medical ninyo. Then yung tuberculosis test, so kailangan kay St. Luke's kayo or kay Makati Medical Center mag-undergo ng test na yan. Tanong, magkano po ba ang tuberculosis test? So ang tuberculosis test sa St. Luke's is 1,400 lang mahigit. So sa Makati Med, hindi ako sure kung magkano. Then yung medical is around 1,500 lang naglalaro yan. 1,200 to 1,500 pesos. Next is to submit your medical certificate and other requirements requested by POEA. So after ng inyong second medical at inyong tuberculosis test, so yung medical certificate ninyo ay kailangan nyo ulit ipasa yung copy kay POEA at yung result ng inyong TB test ay direct naman na ipo-forward yun ni St. Luke's or Makati Med kay POEA. Then kailangan nyo nang isubmit yung ibang requirements ninyo katulad ng inyong passport para malakad na nila yung inyong visa. Next is CCVI issuance and wait for schedule of KLCRC. So CCVI, so kapag nakalagay sa EPS account ninyo, sa tapat ng CCVI issuance is issued, so ibig sabihin meron na kayong Korean visa. So hindi nyo naman makukuha agad yung passport ninyo, so kay POEA pa rin yun. Ang iintayin ninyo is yung schedule ninyo ng KLCRC, which is the Korean Language and Culture Refreshment course. So makikita nyo yan sa website ng POEA. Doon naman sila nagpo-post ng mga schedule ng susunod na hakbang. Next is to undergo 5 days training of KLCRC or Korean Language and Culture Refreshment course. So may bayad po yan, I believe 500 pesos. So sa POEA nyo lang din naman yung babayaran. I believe kasabay siya nung pagpapasa ninyo ng second medical ninyo at ng passport ninyo. So dyan, ang gagawin nyo lang naman, makikinig lang kayo dun sa instructor. So magtuturo lang siya, i-refresh lang niya yung mga Korean language and culture at kailangan ninyo kasing makuha yung certification niyan. So sa pang-5 araw dun nila ibibigay o i-award yung certificate na yon, nakasama rin na i-compile ninyo na requirements ninyo sa pagpunta sa South Korea. So yung location niyan, it's either sa POEA or minsan nagre-rent sila ng ibang location, ibang establishment. So dati kami sa BDO Bocobo. So diyan malapit sa PGH kami nag KLCRC training. Next is tentative entry date and actual entry date. So habang nag-undergo kayo ng KLCRC, so iniintay na ninyo yung tentative entry date at actual entry date ninyo. So yan yung petsa ng alis ninyo. Yung una, yung tentative, ibig sabihin hindi pa yun yung mismong alis ninyo, pero yung actual entry date, yun yung mismong araw ng alis ninyo. So minsan yung tentative at actual entry date minsan pareho lang, minsan naman magkaiba depende sa availability ng flight at yung ginagawa nilang batch by batch ng pag-alis. Next is payment of government fees and plane tickets. So kapag meron na kayong actual entry date, so kailangan nyo na magbayad ng mga government fees such as PhilHealth, OWA, Pag-ibig, at yung plane ticket ninyo. So bakit kayo ang magbabayad? Kasi nga po, government to government process po tayo, so wala pong placement fee at walang salary deduction, kaya po tayo po talaga ang magpo-provide ng plane ticket natin. So yung plane ticket naman minsan naglalaro sa 12
13, 14,000 depende sa season ng alis ninyo. So one-way ticket lang naman yung bibilin ninyo. So sa POEA lang din naman babayaran yan. So merong travel and tour agency dun sa loob ng POEA. So dun kayo magbabayad ng inyong plane ticket. Next is Pre-Departure Orientation Seminar or yung PDOS. So, ginaganap po yan sa POEA Ortigas. So, ibibigay po dyan sa inyo yung passport ninyo na may visa, yung jacket na susuotin ninyo sa pag-alis ninyo, pati yung ID. Next, yung isa-seminar kayo kung ano yung mga dapat ninyong gawin sa loob ng airport. Tsaka yung oras, kung anong oras dapat kayo nandun na sa airport. So, lahat ng information regarding departure ay dyan po sa inyo sasabihin. So, kadalasan naman ang PDOS is 2 days before your flight. Next is departure. So, ito na yung araw ng kinakaiintay ninyo, ang inyong pag-alis. So, make sure na huwag kayong malilate sa inyong call time kasi magagather-gather pa kayo doon ng inyong mga kabatch bago kayo mag-check-in sa airport. So, siguraduhin na lahat ng requirements ninyo ay dala ninyo, especially yung passport ninyo, kontrata ninyo. Lahat yon ay siguraduhin ninyong dala-dala ninyo at wala kayong naiwan sa inyong mga bahay. Next is Third Medical at Training Center in South Korea. So pagdating nyo sa South Korea, so meron pa po kayong 3 days training sa training center. So it's either sa Ansong Training Center or Hwasong Training Center. So pagdating nyo sa training center, so magme-medical po ulit kayo. So napakahalaga na alagaan ninyo yung mga health ninyo while ongoing kayo ng process, especially kapag napili na kayo ng employer or simula sa pag-exam pa lang. So dapat inaalagaan na ninyo ang health ninyo kasi napakahigpit ng South Korea pagdating sa medical. So i-check lang din naman din yung height, weight, yung mata ninyo, kukuha na kayo ng dugo, ihi, tsaka yung x-ray. Next is 3 days employment training seminar at training center in South Korea. So hindi po yan yung training ng kung anong trabaho ninyo. So seminars po yan. So sasabihin dyan kung ano yung mga karapatan ninyo bilang OFW sa South Korea. So sasabihin nila dyan yung iba't ibang department, mga dapat yung tawagan kapag kunyari hindi kayo napasahod ng tama or ilang buwan na kayo hindi pinapasahod, malupit ang amo ninyo. So ibibigay nila sa inyo information kung anong dapat ninyong gawin or mga dapat nyong tawagan. Then dyan din kayo gagawan ng bank account. So dyan lahat sasabihin nila dyan sa training center. So pangatlong araw, dun pa lang kayo susunduin ng inyong mga amo. So lastly, your work assignment. So ito na yung simula ng journey ninyo sa South Korea. So kadalasan naman pagkasundo sa inyo ng amo ninyo, so dumediretso naman talaga kayo lagi sa immigration center or immigration office para i-apply kayo ng ARC card or yung alien registration card. So kailangan nyo po kasi yon sa pag-stay ninyo sa South Korea. So kung makikita ninyo, napakahaba ng proseso na pagdadaanan natin after ng examination. So always prepare yourself. So napakalaki na oportunidad ibinigay sa atin. So huwag natin sayangin yung opportunity na to. Always have faith, laksan ng loob at laging dalhin yung malaking pangarap para mapagtagumpayan natin lahat ng mga pagdadaanan natin sa bansang South Korea. 시청해주셔서 감사합니다. Thank you for watching. Kung hindi ka pa rin nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and hit also the notification bell
para lagi kang updated sa mga latest uploads. Annyeong!